Umabot na sa halos 200 na bilang ng naitalang kaso ng Human Immunodeficiency Virus or HIV, Acquired Immunodeficiency Syndrome or AIDS sa Dagupan City. Ayon yan sa City Health Office. Sa flag raising ceremony kahapon, ibinahagi ni City Health Officer Dr. Ofelia Rivera na mula 1984 hanggang sa kasalukuyan, naitalang naturang bilang ng mga tinamaan ng nasabing sakit. Kasunod ng pakikiisa po ng lungsod sa World AIDS Day sa bukas, hinikayat po nito ang magpates at huwag itong itago dahil kinakailangang ipagamot ang sarili. Aniya, bukas ang kanilang tanggapan para sa mga gustong magpates at mayroong HIV counselors na maaaring umagapay para sa mga candidates for testing. Binigyang diin din nito na hindi umano nito pinopoint out ang miyembro ng LGBT na sila ang nagdadala ng naturang sakit. Paliwanag ni Rivera, mataas kasi ang naitatalang kaso ng men having sex with men, kung kaya't sila ang ini-educate at hinihikayat na magpatesa. Aniya, dati-rati ay mataas ang kaso ng sakit sa mga OFWs, ngunit ngayon umano ay lumalabas sa datos na mas marami ang kaso ng men having sex with men. Samantalang isasagawa ang paggunita ng World AIDS Day sa lungsod ng Dagupan City National High School. IFM News. IFM News. IFM News.